Ang ganda. Lusa naman eh. Ay, meron! Mayroon pala regalo. Mayroon. Akala ko luluha na. Meron pala Mickey Mouse. O, kiss ka mo. Kiss mo na. Kiss. Kiss mo na kay mami. Dali. Oh. Oh, kiss. Kiss. Dali. Kissin mo. Wala ka rin thank you, hoy. Kiss. Ganda naman yan. It's a prank. It's a prank. Walang regalo. It's a prank. Walang regalo. Meron pala. Danda naman. Mickey Mouse. Kala ko wala ka regalo. Si Dandan ang regalo mo, Dandan. Ay. Pasalubong ng kansin. Dandan ang regalo mo, Dandan. Na-prank na eh. Si Mouse din kay Dandang. Pero lang ko inano kay Basi Agaw ni Sue. Ay man. Hindi ka nga nagkikis Oh, eh. Mickey Mouse. Yes, mana. Ang ganda naman ng Mickey Mouse ah. Isama ko dun sa ibon ko. Wala matay ibon ko. Ano sabi mo pambutang sa ano? Orin. Buksan na, buksan na, buksan na. Sabi mo niresita sa ako. Buksan na, buksan na, buksan na. O, yan na. Yes, yes, Akin na lang, isama ko dun sa ibon. Patay na ibon ko isa. No, it's mine. Ano? Mama. Sa akin na, wala Hindi ako. naman to sa'yo. Baka mamaya sa Oo. ibang bata to. Oo. Hindi naman iyo. Walang pangalan. Walang Baby Sophie. Wala mang pangalan no. Wala man Sophie pangalan no. Ibig sabihin hindi sa'yo yan. Kagalit si Kyle. Binuksan ko. Wala. Kay Kyle pala yan. Walang pangalan mo. Malaki ka na niyan. Ba't nandidilat ang mata mo? Nilisi ka. Wala man pangalan. Basahin mo. Wala man pangalan na Sophie. Wait, testingan ng speaker to na bago. He, mine. Testingan na nga ng speaker nato na bago. Ano kay may naton? Naton, di ako makiblutot man kami. Parot. Baga may luma. Ang sa ako naman ang lulumaaw na. Itago nan sa akon. Retired ka na. Wow. Kasalubong mo kay mama mo. Wow. Wow. Patingin, Sophie. Naalala ka ni Sambatit mo. Kutaan si Pilio. Mga di po gali, karaot. Ay sus, may regalo ako. Butang pala sa toothbrush. Butang sabay yun. Pagunak pambutang sa kilikili. Inanaanoan sa ako lang sa sipilyo ng sabon. Kaya mo nang pabit. Ay, buta. Ano na lang, buta ko na lang inisan san sabon. Mo, pwede sabon, pwede sipilyo. Ayan, sabon na lang lalagay ko. Ay, nagandan. Buksan ko. Andang. Ano na mga laman, Sophie? Ano na? Wow, unboxing. Pang 10 hours. Wow, may unboxing na speaker ah. Sige nga, sample baby cake. Sample nga yung Pang 10 hours yun na speaker. speaker. Pang magagay ni Bibikik na pampaturog. Oo, lalabay. Halabay. Pahalaba man. Bagang pamalo. Pasang kay Tiger. Ay, kogoyun. Tatak. Kogoyun. Miniso. Ha? Wala mong pangaran. Miniso nga yan. Isabihin ko na binakalay. Yung sa likod. Miniso, Japan. Ay man. Tudo. Hoy, Dan. Baduy na ni Mickey Mouse. Dahil natas sa tasa. Ito ba yung sa'yo? Ha? Ayan pala Ala! minute. Bakla talaga yun yun. Ala! Hindi na nakita. Yan ang akin. Masampun na yan. Speaker na yan. Oh, kogoyun. Oo. Hoy, pipikek! Oh, kahalaba. Sige nga, sampulan nga kung magayon ng speaker. Wow. Ilagay natin dito, aray ko.
Sampul. Wow, kagayon. Sige nga, sampul mo nga. Humagay ng tugtog. Halaba man. Di mo madara-dara yun sa bag, no? 10 RP na, pwede mo gamitin. Pwede mo yan sa mga aura-outing. 5 times free shipping. Ayos ah. Kusog man. Like pink in your area. Like pink in your area. Being a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click, clack, bada bing, bada boom. When the box coming with the night, bada boom. Pang ano to? Pang outing. Ano ka sa beach? Amo na to tumbol yun. Pinasting niyo doon. Ito na sa day kay ano, patugtugong ko man. Sa day. Bluetooth. Kami nang pinili ka. Doon ako, nagpapangkakusugan. Jesus, parang may outing ah. Ay, parang may outing dyan sa ano ah. Patingin niya yan, patingin niya kay Mickey Mouse. Patingin kay Mickey Mouse, bili. Patingin kay Mickey Mouse, dali, patingin. Macy! Isama ko na yan doon sa ibo na Mickey Mouse. Ha? Sophie, Your retirement. isama ko yan doon. Karanggal na. Kakusog ng baga. So yan o. Oh, alam mo naman pala, Loka. Patingin nga yan, Sapi. Patingin nga yan. Sapi, patingin. Wow, ang ganda naman. Hindi ka naman marunong maglaro pala eh. Oh. Inurubaran mo na si Mickey Mouse. Inurubaran na si Mickey Mouse, oh. It's mine. It's mine. Dandan, asan laruan mo, Dandan? Oh. Marimar. Patingin. Nabudol ako ni Jo. Patingin, Sophie. Nabudol ako ni Jo. Magana baliktad ah. Ako nabudol. Ang oras ko, Sophie. Wow, Dandan. Patingin. Patingin niya. Wow, ang ganda naman. Nilagyan mo ang dress. Binihisan mo. Asa na? Wow, ang ganda naman. Asa shoes? Wow, Frozen? No. Hindi yan Frozen. Ano yan? Ha? Patingin. Sophie, patingin. Patingin, Sophie. Ayun na, ano ba yan, Jo? Huwag mo na kasi lagyan ng, lalo nagkakalit ng balat. Diba, gamit ka nilalagay ko, pinagkakap ko na yan.
Yeah. Nakakalit lugod pag nibubutan sa na bandage. Patingin. Patingin. Mine, car. Mine.